Good morning mga ka-travel, welcome sa panibagong araw at vlog na naman natin. So, marami na tayong nagawang video from Manila to Bicol. May mga nagtatanong kasi kung ano daw ang requirements pag Bicol to Manila. Ayan, panoorin nyo yung video na to at para sa inyo to. Naway makatulong na naman ako ng kahit kaunti lang at magkaroon kayo ng idea kung babalik kayo ng Manila o pupunta kayo ng Manila galing dito sa Bicol. So ayan, umpisa na natin yung biyahe papuntang Manila galing dito sa Bicol. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Jo Marian TV. Sapin namin dito sa Pulang di checkpoint. Akala ko may hingiin din na requirements kasi yung balita dati sa TV, pag lalabas ka raw ng Albay, kailangan may travel authority ba yon o kung anong ipapakita. Akala ko paparahin kami ng checkpoint din doon. So wala naman, pinadaan lang tayo. Ayan, kada naman tayo ng maayos. Wala namang hiningi o kung ano man. Yan, basta nakadaan tayo ng maayos, okay naman. Hindi naman tayo pinara o kung anong hiningi nila. So yan, nagkarga muna tayo ng gasolina dito sa Shell Bato, Camarines Sur, kasi bago lang tong Shell. At ayan, pinacheck ko na rin yung hangin para tuloy-tuloy yung biyahe natin. Ayan, bagong Shell gas station to dito sa Bato, Camarines Sur. Katapos na namin kumain dito sa Lipmanan sa may Bitot, Ulalohan. Ayan, medyo muulan dito kaya hindi tayo magtatagal. Tuloy yung biyahe natin papuntang Manila. Ayan, muulan na kasi.
Dito rin sa Del Gallego, ayan, nakita nyo yung pagdaan namin. Wala rin naman, akala ko ganun din. So hindi naman, talagang mahigpit lang talaga is yung papasok ka ng Bicol para Manila. Kaya kailangan pag aalis ka ng Manila, complete requirements ka na para yan. Tulad yan, nakikita natin ang pinapara lang nila yung mga papasok ng Bicol, pero yung palabas hindi naman. Kaya ayan, sa San Pablo, yun, may nakita pa rin kaming checkpoint doon. Malalaman natin pagdaan doon kung paparahin din tayo doon o hingian ng requirements kung ano ba.
dito naman sa San Pablo, ayan, nakita nyo naman, pinadaan naman tayo ng maayos. Wala naman, akala ko may hihingiin na requirements din kasi inano tayo, pinaara ng checkpoint, parang suminya siya na tumabi. Kaya dumaan tayo sa gilid lang, yung lane ng private vehicle. Wala, nag-minor lang tayo ng kaunti. Yun lang, akala ko nga, titignan yung valid ID kung talagang apor ka o kung ano ba. Wala naman, so wala, dapat wala pa yung ipangambak. Nakita naman yung mga checkpoint dinaanan natin. So as in, nakakalusot naman ng maayos. Kaya ayan, okay na okay po. From Manila from Bicol to Manila, wala po kayong dapat na ipangamba kasi hindi naman sila naninita sa mga checkpoint. So bali yan yung naging biyahe natin mula Bicol hanggang dito sa Manila. Kakatapos ko lang magatid ng mga sakay ko. So nandito na ako uli ngayon sa amin sa Valenzuela City. Ayan. Sa mga nagtatanong kung anong requirements ba from Bicol to Manila, nakita nyo naman yung video ko, ang mga dinaan nating checkpoint. Hindi naman tayo pinara. Kaya so walang kailangan, walang hiningi kasi hindi nga tayo pinara. Kailangan nyo lang siguro pamasahe papunta rito, yun lang para makapunta kayo dito sa Maynila. Kasi wala naman, di naman tayo na checkpoint o kung ano pa man. Ang importante nakarating tayo ng safe mula Bicol hanggang dito. At yun, nahihatid ko ng maayos yung aking mga sakay. So maraming salamat uli sa panonood nyo ng aking vlog. Naway nakatulong to sa inyo kahit kaunti sa mga bibiyahe mula Bicol hanggang dito sa Manila. Yan, kahit paano nakapagbigay ko na kaunting informasyon sa inyo, tips sa mga bibiyahe. Okay, maraming salamat ulit sa pagsama niyo sa aking biyahe at vlog. Thank you po and God bless ating lahat. Tara na maglaba kahit saan mo man gusto.